Anong ginagawa mo kapag lahat ng tao may kailangan sa'yo tapos stress ka na? May solusyon ako dyan. Alam mo ba na may isang lugar sa bahay na perfect para sa mga time na overwhelmed ka na? Yes, yung banyo. Just lock the door. Hindi mo kailangan gumamit ng banyo. Umupo ka lang and set a timer for 3 minutes. Habang nasa banyo ka, hindi ka gagawa ng kahit ano. Pwede kang tumitig lang sa pader. O mag-scroll ka ng guilt-free. Pwede ka rin naman magbasa. At guess what? The world didn't end. 3 minutes lang to. 3 minutes na very important sa reset mo. Work from home moms rarely have physical boundaries between work, bahay, at personal space. Kaya minsan pakiramdam natin on call tayo buong araw. Pero kailangan din malaman ng brain mo na pwede kang maging temporarily unavailable. Emails can wait, kids can wait, and the world will survive 3 minutes. Here's your reset for this week. Sabihin mo lang, magbabanyo muna ako ha. No explanation needed. Set a 3-minute timer and just sit. Now reflect on this. Did anyone actually need you during those 3 minutes? Or did they figure it out? Pag-isipan mo yan ha. Comment sa baba. Like and subscribe na rin para sa iba pang micro moment reset. May 52 tayo na small practices para sa mga work from home mom. Abangan mo lahat yan. Para may pagpipilian ka for the whole year na mga micro resets mo.